warning: beta glide morning caters to mature audiences. topics discussed are particularly on hot, timely, current issues, purposely intended for filipino viewers and listeners worldwide. discussions may contain language that may not be appropriate for some sensitive audiences. if you do not approve of the content listed above, please do not watch our videos. if you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewer maturity is advised. Ay, kung ang isang bagay na kasuklang-suklam, eh, alangan ba naman, nakangisi ka pa, nakatawa ka? Galing mo talaga, kid. Sige, dagdagan mo pa. <laughs> Boysit na Kagaguhan ang ginagawa. Matutuwa ka pa. Naturalmente, eh, para, para, pakita mo na hindi, hindi, hindi si siksik sa sentido mo yung maling gawain, ay kinakailang kasuklaman at magagalit ka sa gawain. Hindi ho ba? Sa gawain. Para yung taong gumagawa nun magising at para siya ay maisip niya, Oops, stay ka muna. Uh, alam niyo ho kasi, ang panlaban ho sa corruption, the war against corruption, I wish after the drug war that the, the president declares war against corruption comes next. Alam niyo ho ba bakit? Because if you declare war on corruption, war against drugs, you let, let it all na let alone na uh, medyo ma uh, mataper down at medyo ma enhance yung sinasabing execution. The way to do it, doon sa pag uh, when I say execution, excuse me, the word yung hong papano isagawa yung sinasabi nating uh, uh, yung gera na makitang suporta ng tao hindi execute kasi eh, mahirap na eh. baka. <laughs> Uh, let me let me take the word baka kasi may mga words na ko hindi mo ma maisalin sa sa English agad. Okay. To to way to to uh, well uh, to execute or isagawa yung isang mga bagay na gusto mo ipatupad. Mm -hmm. Yung mga ito ay platform at programa or aktibidades ng pamahalaan eh, pakita mo sa tama. Ay, hindi ho ba? Ngayon, kung nakakita ka ng kasuklam-suklam magawain sa mga inatasan ho natin sa ating pamahalaan, nakaraan o kasalukuyan, eh, dapat lang ipakita mo kapag ang isang tao ay kurakot at pinangangalanda ka ng kanyang mga nanakaw. Saan man pinanggalingan yung kanyang tagong yaman, kaya nga tago na yaman, kasi kinurakot niya yung sinasabing yaman niya na patago. Kaya nga tagong yaman. Itago mong yaman mong yan kasi kinurakot mo yan ang kapal na mukha mong putok sa buho ka. Ngayon, nagmumura ba ako? Hindi. <laughs> Pag sinabi kong putok sa buho, wala ka naman hong kaiba doon sa kay malakas at kay maganda. Bumuka yung kawayan, lumabas si, maga, si maganda. So putok sa buho, from out of nowhere, disgrasya ka. Lumabas ka sa mundong itong hindi ka pinaplano, kaya putok sa buho ka. Uh, iba naman yung sinasabing bastardo. Hmm, iba naman yon eh, hindi, wag natin pag-uusapan yon. Eh parang mga kabuti, alam niyo yung kabuti, hindi ba? Mushroom. May mga kabute na talagang tinatani. Eh. May mga kabuti na talagang edible. May mga kabuti na galing ihi ng aso. O, huwag mo kakainin yun. Lason yun eh. <laughs> Pag kinain mo, hospital ka. Kapag hindi ka suspagagumutan, eh kayo nasa, nasa sinasabing libingan, kahantungan. Kaya huwag kang kumain ng mga putok sa buhong kabuti na galing sa ihi ng aso kasing kahantungan mo, sementeryo. Hindi ho ba? O, ngayon. Ka kaya if, if you're asking me, paano mo na invento Ben yung mga salitang putok sa buho? Eh, lalang, lang. Basta lumarating sa isip ko na kung kung ano yung nasa utak uh, ko ni, na nai-imagine ko even before, ginagamit ko. Hindi yung basta na you blabbering your mouth, you don't know exactly what you're saying ang putok sa buho ay umusbong ng hindi plinano tulad ng ihi ng aso na inihi ng aso diyan sa mga gubat-gubat na yan naglalabasan yung mga mga wild dogs yung mga kabute kainin mo pag hindi ka eh ewan natin pag sa kabilang buhay magkita tayo tanong ko sa iyo ano nangyari <laughs> so yung mga putok sa buho mga gawain hindi pinagpaplanuhan putok sa buhong mga gawain, mga gawain hindi pinagpaplanuhan, pero may mga putok sa buhong pinagpaplanuhan ang kanila mga kawalang tulad ng pangungurakot sa gobyerno. Akala nyo ba na porket nakaupo na si President Digong, wala na mga kurakot, abay mga putok sa buho mga yan, nandyan lang, tahimik lang sila kasi akala nila nalilingat ngayon ng mga pulis natin doon sa sinasabing gera kontra droga, hipaglaban! Ha, La, labanan ang mga droga pero kalan labanan ang mga droga sabay lagay sa bulsa ng ano, ng kanin na nanakaw. Kasama na pati droga roon. <laughs> kaya kaya ako huy naniniwala na wala hong kumbaga para sa akin we, we need to be angry but the anger should be directed and it has to be in a proper place in a proper time. Doon sa mga galit ho ay sa mga gawaing kag talagang magagalit ka masusuklam ka ano yon eh pagnanakaw sa gobyerno kawalang hiyaan Pumila na yung tao sa sinasabing mga tanggapan na dapat nagbukas ng alas 9. Eh. Tapos sa dami na ng pila sa harapan ng City Hall, munisipyo, kapitolyo o anumang nasyonal na tanggapan, yung putok sa buhong, hindi naman maganda pa na tingin sa salamin. Kahit na anong liha mo yung salamin mo na yan, ganun na talaga, pinanganak ka na ng Diyos, ngayon pa. Ngayon, masama ba maging pangit? Hindi. Pangit ang mukha mo, basta't magandang ugali mo, maganda ka na ha. Diba? And dami hong ganyan eh. Nget pa na, ang sama pa ng ugali, pagkataas alang pakialam sa mga taong nakapila, mahaba na ang pila, hindi pa rin inaasikaso. Gets nyo? Gets nyo ba? Di ba, mabubuisit ka ngayon. Tapos nakikita mo, nahaba ng pila, nakikipagchismisan pa, nag-make up pa siya ng kanyang mo, ah, tingnan nyo lang ho. Ay, talong nyo sa, kung magatingnan nyo, tingting, ting, ting, ting na, nakaranas na ho ba kayo? Na yung mahabang pila, sa, kasi nagpapaganda pa o hindi naman nagmahaba ng pila sige pa rin pusoy nila apasado mag-aalas dos na pusoy pa rin <laughs> anong ginagawa? yung iba nagkakamot nangungulangot pa sa harapan mo nagkakamot ng wet packs nakita mo? eh ganun hong iba na, eh, so, so All I'm saying, yun ho mga kasuklam-suklam na dapat mapansin ho natin kasi pinupukaw ho. Hu... Pukaw na mo! Gising na kayo ang ibig sabihin niyan. Dindog na diha, bangon na. Ibig sabihin, tayo na kayo, pukaw na kayo. Ibig sabihin, gising na kayo. Ah, baka kasi sabihin niya, eh, nagmumura ka na. apps, apps. eps, tanong niyo sa mga bisaya. Anong ibig sabihin ng pukaw na mo? Ay, hindi ba? Gising na kayo. O, tindog na mo, di mm -hmm. So, marami hong ganyan. Kinakain, pinupukaw nyo ho na una, magigising ho kayo sa mga panalitang kapareho ho nito para naman yung mga nakikinig sa atin na wala sa kalang isipan na yung pala, yung mga sinasabi ko, gawain ho nila. Tsaka lang ho sila mag magigising. Eh, wala naman ho kasing pumupuna eh. Kaya nga ho, eto na ho ang ginagawa ho natin. Namumuna ho tayo rito sa ginagawa ho natin. Pero ang pagmamumuna ho natin, eh... Kasalanan mo bang sabing ngiet pa? Ngiet pa sa ugali. Meron din ngiet pa sa mukha. Pero kung ang ugali mo'y maganda pa, yung kapangitan mo sa mukha ay madadaig ng kagandahan sa ugali. Aanhin mo yung isang babaeng napakaganda. Ang sama naman ng ugali. Eh, doon ako sa pangit, pero napakasweet. Mahal. Mahal ka pa. Di, mabuti pag guna lang. Magsama kayo. O di, uh, and you live happily ever after. Nga ba? <laughs> the reality is, nasa sa tao na yung pasensya ninyo. Kaya yun hong sinasabi ho natin, ikaw ba'y mahabang pasensya mo sa mga ka taong kurakot? Let me ask you this. I ask you this. Kaya mo bang habaan ang pasensya mo sa mga taong kurakot, harap-harapan, ninanakawang ka, harap-harapan, nangungurakot, harap-harapan, nagpapakita siya sa komunidad, eto ang aking bahay. Oh! Laki-laki! Eto ang katas na aking pagnanakaw. Sa anong departamento bang trabaho mo, chong? Eto ang mga sasakyan sa akin nakuha sa pangungotong. Saan kayo kumukuha ng kapal na mukha? Shut up! Patay! Tap-tap-tap-tap-tap! Kiki! Wala ka na! Ay, ba't ka pa pumapasok? Bakit ganyan? Apa niya? Saan po kayo kumukuha ng kapal na mukha? Itanong mo sa patay kung hindi mo kagagandeng magdindi mag mo na mo kayang Sige. Bakit bakit pa pinasok mo yang ah, Nagalit ba ako? Hindi. Nagising lalo ako eh. Okay? Ah, ang totoong boss ay eh, magpapakita ng ehemplo. sabi nga. Kayo? Kayo ang boss po. paano kang boss? Retired ka na eh. Chupe. Tapos ng termino mo, kaya nga nagagalit yung mga tao kasi alam mo bakit galit yung mga tao? Galit sila kasi, alam mo ba, hindi makalimutan yung kabulukan ng MRT kung ano yung mga kalbaryo na ngayon. Ngayon, kayo, nag -nag nagtatawanan kayo. Labis ang inyong tuwa kasi sabi nyo, ha, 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 ha. Kayo ngayon nagla lalap drift. Pakiulit nga. Kayo ang boss Enak ka naman ng tipaklong. Wala ka naman ginawa. kundi magkamot ng bombolis mo sa palasyo, kung panay naman ng Xbox mo habang mga tao, buo kalbar. Ako ba ang binubunyo o siya? Palakpakan niyo ako kung, kung palakpak naman. Kung kayo... Ah, okay, okay, okay. Pagsalitain mo nga yan, tapos tingnan natin. Kayo ang boss mo. Approve ba kayo dyan? okay, okay, okay. mo, tatatak. Social media in action. Okay. <laughs> Hindi ako. <laughs>